mga yun. Number 12. Yes, hello mga subscribers. Muli, sinarap kayo. Ngayon po ay update therapy po. Again, for September 12. Ngayon po ay September 12. So this is about 31 days of 31 sessions therapy po ni Kuya Jaime Salak. Ito po tayo sa proxy ko po pa. Maray Pampang. So ngayon, sa lahat po ng kanyang mga anak, sa lahat ng kanyang mga kapatid, sa kanyang at yung mga side po nila, side po ni Auntie Ellen, sa po lahat, mga nanonood po ng kanyang mga therapy, day-to-day activities namin ginagawa, sa inyo po lahat, shout out. So kahapon, nakaraan kami kahapon, naka 40 kami upo tayo. So ngayon, medyo check natin yung kanyang strength, yung kanyang lower limb, kung kaya yung 40 or above of these activities. Yung muscle niya, mas lalong lumakas yung kanyang muscles. So, as you put it there, yung mga activities for this September 12, 2025, 31 session activities ni Kuya Jaime Salak. Tara, tayo po tayo. May ipis. Sipay po tayo. Tayo po tayo. Ayan. Na. Pray. Ano ba yung mga latag na ano? Verse natin yun. Sige. Kung nag-prepare kayo, sige. Sabihin mo kuya. Are you okay kuya? Ha? Kuya? Sige na, sige. Uy, lakas! Okay na ako kuya. Kaya ba si kwenta? Ha? Usod na. Sanda no? Gulat siya Ate Ellen. Sanda no? Walagot kaya Ate Ellen. Sandaan daw, kaya ni Kuya Jaime. Basta hindi masakit ito. Hindi masakit daw. Hindi natin hatakin. Wala mo na hatak mo tayo. Okay na? Wala mo na hatak. Hindi no? Hindi po, mag-reverse po tayo. Wala tayo. Efeso chapter 2 verse 10. Mabubuting gawa. Tayo'y kanyang nilalang, nilikha sa pamamagitan ni Kristo Jesus upang iukol natin ang ating buhay sa paggawa ng mabuti na noon pa mang unay itinalaga na ng Diyos para sa atin. Kailangan tanggapin si Kristo. John 1, chapter 1, verse 12. Ngunit ang lahat ng tumanggap sa Kanya, ang lahat ng nananalig sa Kanya, ay pinagkalooban niya ng karapatang maging anak ng Diyos. Amen. Amen. Yeah.
So, Kawikaan 7, sabi niya, ang takot sa Diyos ay simula ng karunungan. So, the fear of the Lord is actually that's great. Ano po yung definition? 150, 1/70. Oh. Jericho ring 7 times. Ganda naman ito. Pero yung puso niya, medyo bumaba ng konti, 63, dapat ito mga 80. Oh, kasi naka-S. So, Right, shit. That's right. That's pretty. Hallelujah, praise ka pa ng Diyos, Lord God. We glorify you, Father. We give you thanks and praise, Lord God, Almighty Father. You are the creator of heaven and earth, Panginoon. Ikaw po ibigay sa amin ng buhay, kalakasan, pagpala. Lahat po na nangyayari, Lord God, ay nagalang po sa Panginoon. We believe and we trust in you, Lord God, Almighty Father, sa amin, Lord God. Bless po, Lord God, ang 31 session, Lord God, from this September, October, Lord God, muli kalakasan po, ang dalangin ko po. Kay Kuya Hamid, Lord God, sa mga susunod, Lord God, ang po nasa healing, pas po siya, ay kakagod po siya ng masakit, kandang sa mga bumasi, Lord God. Because they're praying, may gain, Panginoon, nagagawa ko, Lord God, that nothing is possible, kasi muling gagaling. That you will bless, Lord God, at ang pamilya, sa pangalan ni Jesus. Amen. Same na same. 150-70. So, ayan. Patay yan. Bueno, tsa-tsa na yan. Hindi mo siya atakin kasi yung video mo. Kasi kanina nilabas siya, lumabas siya, tapos doon siya kumain. Tapos binalik siya dito. Naidlip na siya. Okay, malakas ko pag naidlip yan. Ibang lakas niya pag naidlip yan. So the blood pressure is 150/72. Yung pulse rate niya is 63. So ang anong technique is basic warm up, upper limb. Yan. Tsaka yung lower limb. Basic na naman to para warm up sa kanilang upo tayo. So mas siguro, sabi na nga, 40 kahapon. Sana ma-maintain namin yung 40 or more than this para mas lumakas yung kanilang lower limb and legs and joints and muscles. Ayan. So watch niyo po. So talagang napakalaki na po ng great improvement ni Kuya Jaime. Nawa ay keep also praying to us para magtutuloy na ng paggaling, speedy recovery. Yan. Watch niyo po till the end. Let's go! Napongga. Ah. Titirahin dyan. Dito tira. No. So kahapon 50, no? Check natin. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Oh, relax. Tas mo ito, kuya. Tas mo. Sige, tas mo. Tas mo. 1. Sige, 10 lang. 2. Good. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Tas 1. 10. Very good. Ha? Tama, powerful. Ayan o. Powerful. Ayan, 30. 31. 32. 33, 34, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Sipa ko yan. Sipa. Lakas o. Sipa malakas. Pinakamalakas. Sipa. Hup. Yeah. Whoosh. Push ulit. Oh, lakas mo sipa. Kung kakuha na tayo. 50 na. 50 kaya mo na? Okay, huwag ka. Wala. Kaya wala na daw. Ayan, ako guys. Kung pala ko sa mga game ko, sandaan no. Ano mo ito ha? Warm up! Sipa ko kayo dito? Sipa ko dito? Lakas na. Ba? Mukhang gusto na lumakad ah. Ano kaya?
20, hold. Relax. Uli. Last 10. You okay, sir? You okay, sir? Okay, last 10. Sipat. Sipa ulit. Very good. Sipa ulit. There is a power. May power na kaya namin yung natawag na 40. Kung tayo. Taas ba lang kami? 1, 2. Ako. Sige. Go. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hold. Wala na. Wala. Sobra na. Woo, 13 ginawa. Ba't na naman bukas? 13. Si ano? Si... James. No. Birthday James bukas na. Oh, yun, no? Eh, ano sila eh. May banda sila bukas mag-perform daw sila. Hindi mo talaga. Hindi. Ano kasi pasok siya. Patingnan natin sa vlog. Saka birthday din pala ni PBBM bukas. Aba! Ang birthday niya si BBM, ano kaya? Eh ano daw, magbabanda raw sila. May program daw. Yan. Okay. 1, yeah. 2, 3, 4, 5. Relax. Oh. Set. Oh. Na-stretch yung mga ligaments mo yan. Stretch yan. Inhale, exhale ba kaya? Para yung hangin. Exhale. Huh. Are you ready? Okay, be ready. Let's go. Basic. Ano ba kaya? Napadali mo lang maniover pala. Kanina, inupo siya gano'n, nahiga siya. Bakit? Parang siguro hindi. hindi pa siya masyadong Hindi malakas. ba ba siya doon? Balance yun. Hindi pa siya nakakondisyon. No, ano? Ano to si kuya eh. Kailangan to kinukondisyon to eh. Na kuya? Kailangan to, teacher, kinukondisyon to eh. Parang makina si kuya eh. Kailangan yung... So, papaposyon tayo. Laksa mo na ha. Yan. Ganda mo ko yan, ginagawa mo. Pagpapain mo na yan. Andiyan na si Ate Helen ha. Mamaya ha. Hindi mo siya hanapin. Nakahanap ka na eh. Kasi napipig kasi ito. Nalagyan ko muna nilipid sa aking braso niya. Para magtayo namin. Ito mo eh. Guys, lagyan mo siguro ng picasin oil sa kanyang back. Malamig ko yan ha? Ano kaya? Marimla. Ito lang natin gagawin lagi-lagi. Para mga lagyan mo, protection ito sa mga lamig. Yan.
Uy, yung subscribers ko, 500 na. Dumadami na subscribers natin, ha? Sana magtuloy-tuloy. Maraming nanonood sa ating vlog. Oh, yeah. Ano ba ito kaya? Ayan. Bukas ka mamaya. Dito mo. Kumana. Na. Dito ka. Diretso mo ka ito. Nasa yung lower back mo. Dito mo. Stretch mo dyan. Bukas ka. Ito masakit siya. Sobra. Sobra o kaya naman? Okay lang? Konti lang sakit niya. Ay, sobra. Matigas kuya, matigas. No? Ito ng muscle. Develop po kasi ang muscle yan kuya. Kasi masakit. Ano na konti? Buwan konti. Check nga natin dito na. Check natin yung mga yung ball sa akin. Okay naman ah. Pati naman teacher. Okay naman siya. Okay. Good. Ibig sabihin, redevelop muscle ha. Yung muscle niya redevelop. So far, so good naman. Kasi masakit yan, hindi ko siya ma-relief. Ano? Kaya? Teacher. Teacher lagi muna parang hindi siya manahihilo. So, start tayo ng putayo. Ulangan muna tayo ng ito ha. 30 ha. Kaya? Ready? Are you ready, sir? You ready? Let's move. One, two, three, push. Very good. So one, and two. Very good. Three, very good. There's a power, Okay. So three, relax, push. Then four, relax, push. There's a power. Five. Push. Oh, let's go na. Exhale. Hindi ka nahila. Ayos ka lang. Okay? Nasa may lotion niya? Lotion. Lucia. Yung mukha niya, ayun na yung mukha niya. Parang medyo mahinsan to. Magkatabi lang ito. Nakasama. Masama niyo na para kailangan. Palagi ko lang dito. Ito po. Inalis ko na. Magkasama-sama. Okay lang. Okay lang. Okay na yan? So, okay lang po yung masig. Siguro kasi masama. Nakama-reach namin yung 40, 50. Okay no? Nakaka-5% ko yan. So, nilakas ko muna sa guys para medyo wala stress niya. Yan. So, go. Sana dumating na yung wheelchair mo na makakasya. Ito ang website niya. Wala pa po. Ranking. Nakakakamot na nga siya. Dapat ah.
Maski sa likod na. Ulo, ulagin mo, ulo, diretso lagi mo kuya. Ha? Ha? Ano ba yan? Pusa! Nakalmot Yung pusa, ka? oo. Nakalmot ka? Ayun, oh. Ni Lucky? Buni pusa. Wala, tatay. Wala ko puti pusa. Oo, dapat hindi. Wala ko puti pusa ito, ano? Mhm. Doon sa labas. Dapat. Sa karay daw. Eh, di dapat nakano siya. Oo. May sugat ba? Kunti lang. Huwag nang bakit yung pusa, ha? Kumakain daw siya. Kaya siya lumapit bakit yung sa pusa. kanya. No, kaya no? So guys, 5. Paper time yan. Kaya ka talalakbayin. Position ako ha, nakaposition ako. Push! Very good, kuya. Very good dyan. Gusto ko yan. Anin? 7. Good. 8. 9. 10. Pagawa na. Ano yung meter yun? Pinagawa mo tayo, ha? 10 na kuya. 30 na lang. Dito kayo 20. No? Ayan, yan ang program ni kuya. Kaya no? Sabi niya 100. Kaya kayo. Go. Sweetheart. Kuya, 50 pa lang tayo. Kuya, ano? 50 lang. Alam, maka 30 ako. 20 ka dito. Ha? Okay, nakakasimpo tayo. Di ba? 10. Wala mo teacher. No. Kaya guys, gusto niyo kuya, 40 yung ganito, 20 ron. So si teacher ang magkakount. Nakasampo na yan? 10 tayo, sige po. I-record niyo po, 10 na ha? 10. O, 30 pa. O, sige. Yan, gusto kuya. Gusto niya kaya niya. Okay, no? Ispad ka kuya. O! 11. 13. 16. 17. 18. 19. 20. Tama, tela. Are you okay? Sir? I'm going. If you're okay, you sit down. And then, 20 na tayo. Last 20. Sisiw ah. Parang inspired kaya na, Brad ah. Ano, Brad? Inspired kaya Ellen ah. Hindi masakit ba? Yan. Hindi Pinaka mo. ba siya ng Panginoon? Oo. Nasa pasok sa healing to eh. Ikot-ikot ko, okay naman siya. Kaya ka manilig ka sa mga base, nasasakit kasi nga. Ginagawa natin po yan. Nagiging ano tayo. Nasa pangmalakasan na tayo. Healing process. Oo, lahat yan. Lahat yan sakit. Ano to ha? Tumbala ka mo, sakit yan. Lamok? Saan? Hindi mo tutulog. Ah, may lamok daw. Eh, kita niya ba? Oo, magaling siya. Galing naman tama ko yan. So, wala mag-ano siya, Ate Helen, mag-spray, no? Oo. No. Paglabas niyo, mag-spray ko Ate Helen ng spray. Oh, 20. Ha? Guys, naka-20 na kami. Apple de Just yan. Ayaw de Just to. O Just, shout out. Nga pala, bukas birthday ni James Senior. Junior. Tomorrow. Advance happy birthday, James Junior. Ayan. Six, 7, 8, 9. Push! Very good. Are you okay, sir? Okay naman. Last 10. Nakakaya na. 30. Uy, 30 na, Brad. 30 na kami. Guys, 30 na po. Sisiw lang. Parang makina. Gumagano siguro. Parang makina. Ramdam ko yung ano. Grabe ka. 30 ha.
Uy, ako kayo. Yan. Focus ka, himalim. Yun. Pero tayo malakas yan, kuya. Ikaw malakas yan. Last 10. Then dito, 20 ha. Or 60. Nag-drive ko yan. Nag-ano ka, nag-jump ka ng 10 ha. So ngayon po, ang gawin namin ay 60. Upo tayo, program. Yan. Are you ready, sir? Yeah. If you're ready, game. Push! Hold. Bitin ng konti, bitin ng konti, bitin ng konti. Galaw mo ito, galaw mo. Kamay mo. Yan! Ano naman yung yatelen? Oo. Hindi na gumagalaw eh. Michael ang kanina yun. Yan, gumagalaw na. Okay na. Galaw mo, kamay mo isa. Ito. Applause. Ang galing ah. Oo, kasi kung lumahati si Mang Kepeng eh. Lumahala ka si Kuya. Kanina, hindi gumagalaw, no? Hindi gumagalaw na. Hindi niya maitaas. Nagagalaw na ni Kuya. Diba? Op, awak pa, awak pa. Oy! Nakakahuli sa ulo. Oh. Kamot. Oh. Diba? Pagka may mga pwede sa process, huwag nagdagalan pagtulog. Watch yung mga tutulog siya. Nakadiretso siya. Matulog. Hindi siya nag... Okay, last pa tayo kuya. Hindi dito tayo lilipat ha. Ready ka, sir? Ready ka, sir. Ilis ka na sila dito. Okay, ready? Last 5. Push! Kailangan ito perfect. 2, 3, 5. Tayo, tayo. Tayo ka. Relax, relax. Upo. Okay, 40. Congratulations, sir. 40 ka na. Ito tayo yan, ha? Sa ating program. Upo ako dito. Kahit hindi na po. Hindi ako yung po. Ay. Ang laki ng kamay mo. Gusto ko yan. Okay na yan? If that okay, so, let's go. Yan guys, kanina po naka-40 na po kami. So, konti relax muna, konti muna ha. Yan. So, kaya 20 ha? Oo, yung gano'n, yung gano'n, gano'n. Hindi nga natin, bilis. Sige. Are you ready, sir? Okay. Push! Okay, go. 1. Yung tabilang. Last one. Tayo. Tayo, tayo. Diretso, diretso. Diretso ka doon. Puka mo na. O, diretso ka doon. Yan. Ba? Tibay. Tibay na guys. Ito ulo niya. Ayos na kuya. 40. Saka yan. Upo ka dito. Ah. 1, 2,
3, 4. So ito po yung sarili niya. Upo tayo. Ayan. 5, 6, 7, 8, and 9. Last one. Okay. Pang 60. Kuya. Ayos ba? Upo mo na. Ba? 61. 62. Ba? Ba? 63. Ba? 64. Ba? 65. Ba? O, payo na, payo na. Oh, 7. Tatay, kaya mo ba? 8. Tatay, first 69. 10. Tama na. 70. Woo! Oh, payo mo na, payo mo na, payo. Payo, upo. Payo mo na, relax. Ang lakas mo. Mas 70. Thank you, Lord. Sino mo? Ngayon. Thank you, Lord. Naka 70 si Kuya. Grabe, 70. Upo mo na, upo mo na. Okay, pang 70. Grabe, teacher. Nakataan ka. 70. Grabe, guys. 70. Ginawa namin ni Kuya. So, this is the great improvement ni Kuya. Ha? Usod ka? Ngayon. Usod? Tumayo muna. Tatay yung... Ako, mga usog niya. Kaya ka muna ba? Okay, kapag niya, no? Are you okay, sir? Are you okay? Ano gagawin? Ha? Saan? Ano? Tissue, ha? Yung paa. Ito pa niya. Yan. Yan. Ito. Kaya mo ba? 70? Isindang, kaya mo? Oh, kaya ko isindang mo, 70. Sweetheart, super sign. Ulit na. Okay mo na. Shit. Guys, breaking the record yung gagawin ni Kuya. 100 daw eh. Nakaka-70 na kami. Kaya-kaya na. Oh. Ha? Parang may superpower binigay siyang Lord, ano? No? Pinalakas ka ng Diyos, no? Ay, talagang malakas na siya. Ito yung kasama mo. Oh. Ito yung kasama mo. Nakatakti sa'yo. Kaya? Okay na? Oh. Okay. Push! Picture na. Upo daw. Upo ka, oo. Sige, Kuya. Ginagawa mo na yan. Upo tayo. Okay. 30 pa gagawin mo, ha? Oh, Tatay ha, huwag mo po present pa tayo. Oh, ito yan. 72, 73, 74, 75, 76, 77, push, 78, yan, 79, woo, 80, ba? 81, ba? 82, ba? 83, ba? 84, ba? Ito mo, 85, 86, yan guys. 87, ako. 88, 89, 90. Okay ka muna. Okay ka muna pa 10. Mga power. 10. Last na tayo, last na. 100 dyan na, 90 na. 90 na. Guys, nakakahinti na po si Kuya. So, puta yun, sariling sikap ito. 90. Ay, spoil dyan si Kuya. Ready na? 10. Okay, 91. Opo muna siya. Opo muna. Anong pakiramdam mo? Sarap mo. Sisid mo. Thank you, Lord. I'm okay. I'm okay. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh. So, sa pamilya, masasabi mo? Salamat mo. Yeah. Magkakasanda ka. Bigyan ka 90 ka. Takas mo. Ano, pinatakas ka ng Lord. Salamat. Thank you, Lord. Yan, ha? Tutuwa siya si ate yan. Witness siya. Naka-90 ka, kuya. Nakas mo. O, di ba? So, nakakayo ng isa ko. Yun yung pinaka-ano niya. Exercise niya. Sa mag-isa. No? Pag na-perfect po natin yan na ikaw na kuya mag-isa kuya, yun na yung ano mo, sign to walk. Hindi sign to walk muna. Oh, pwede ka na? I'm ready for 10 lang ha, 10 lang gagawin mo. Malagpas ha. Oh. Okay, tayo. Gusto mo na. Gusto mo na. Okay.
Oh, 91. 92. 93. 94. Pwede to 95. 96. 97. 98. 99. 100. Wow! Yay! Tawa na, tawa na. Ano naman? Tayo. Galing naman naman. Ano, nakabalik mo niya? Woo! Bumpanis kawa na 100 ka. Yay! Ano pakiramdam? Sisiyo. Sweetheart, okay ka lang? Mga Uusog pa. Baka lumakad ka kuya. Okay. Kung gara ka, hindi mahina pa mo Usog pa? Pag malayo ka doon sa upuan mo. So po mo kuya. Ha? Tama na. Emilio Odita. Yun. Yan. Upo ka? Okay. Kasi uupo ka, di ba? Yan guys, naka-100 po si kuya. So this is our improvement sa kanya na nakaisandaan siya ng po tayo. Ayan. Naging lumalakas na po yung kanyang katawan. Yung tempo tayo gagad at sa kanyang pagkanya. Ayan. Ang pinaganda mo kuya po tayo mo yan. Nagpahinga siya. Pero isandaan! Ginawa niya nga. Lakas ni kuya, isandaan. Namamanga si kuya si Ate Helen si isandaan. Ngayon Jess, isandaan. Panoorin mo natin nakasandaan. Nako! Okay ka lang tayo dito, hindi masakit. Hindi naman sakit yung braso mo. Diretso po ito. Diretso. Straight body, diretso. Yan. Okay. Maintain the proper position mo tayo. Okay. Boy! Boy, ano yun? Ano ba yun? Warm up. Warm up po. Yan, yung mga sub-sub yung mga kebot-kebot ko yan. Yan. Yung side mo. Siguro kuya, kung makakalimutan dito kuya, malagay ko makaka-step ka na siguro, no? No? Kung makakalimutan tayo 100 susunod, no? Baka kuya, kalimutan 100 tayo kuya. Kaya-kaya mo na mag-step. Sige, hanggang kaya mo kuya, ha? So ito po, tinetest din po natin si Kuya Jaime, nating stroke patient sa matagal na pagtayo. Yan. So doon po siya nahihirapan tuloy ng matagal. Pag mo ba sila na? Patuloy siya ng matagal. Diretso lang. Yan. Straight body. Yan. Maintain. Diretso.